Yes, I'm going. I'm going na. Bye. Babu. Yeah, thank you. So, sa labas na ako maghihintay ng bus papunta sa diretso na ako ng Siargao. Bye, auntie. Babu. O, yung tindahan ko na bahala. Na, may-ari. Siya sa tante. Andiyan kaya si Taki? Ay, si Taki. O, nandiyan na. Actually, ang sabi is may bagyo nga daw na paparating ngayong Friday. So, ayoko din naman mahassle kasi 9 hours yung travel from here going to Surigao. So, ang aking mga kasama ay bukas ng 4 AM nandoon na sila. Nandun na sila sa Butuan. So, doon na kami magkikita-kita. Samahan nyo ako sa aking biyahe kung saan na tayo mapapadpad. I am here na sa highway and wala naman na masyadong ulan so tumigil na siya. Hintayin na lang natin yung bus. So hopefully merong bus na dumaan. Matimingan natin bago tuluyang maggabi. Kasi baka mahirapan din ako na makasakay. So hopefully meron ka agad bus. Abangan natin. Ayan, may bus na. Ayan, Baya Butuan. Okay na rin siguro to. Hi! Surigao! Dahil punungan, style elevation lang. Hindi ko nga lang alam kung hanggang saan dito. So good luck. Ow! Hawak muna tayo. Nakababang biyahe pa. Hi mga ma'am. So after mga 6 hours dito na ako sa Butuan. So nakarating na ako at nandito na rin ako sa aking kwarto. This is for only 200 pesos dito to sa Floral. Floral yung pangalan nung chinek-inan ko na hotel. I don't know kung hotel siya or inn or anyway, basta pagtutuluyan. May sarili siyang TV, meron siyang aircon, diba? At may sarili kang CR. For 12 hours, this is 300 pesos. Tapos may 200 pesos na deposit. So, babalik sa iyo yun kapag nag-check out ka na. Not ba, diba? For 12 hours. So, ngayon, kakain muna ako. Okay, sabayan ninyo ako habang kumakain ako chikahan tayo. Alam nyo, sa totoo, nahihirapan ako ayusin yung hair ko. Nahihirapan ako i-style siya. Ngayon naman para akong si Joy dun sa Inside Out. Ano ba? Anyway, so kain na tayo. So, bakit nga ba ako nandito sa Butuan? Anong ginagawa ko rito? Hindi ko alam. Charot. Totoo si pwede naman akong dumiretso ng Surigao, kaya lang sabi ko para medyo mahaba-haba yung aking pahinga. So ngayon kakain na muna ako kasi hindi pa po ako nag-dinner, nagutom na ako sa bus. Ayoko rin naman po kumain sa bus or along the way kasi baka mamaya yung Chanda Romero ko ay magloko. May pagkamaarte pa naman yung aking tiyan. So baka mamaya kumurog-kurog. Though may CR naman, nga pala, ito ka nakapag-video sa bus kasi siguro dahil sa sobrang pagod ko kanina sa tindahan, so parang mas minabuti ko na lang na magpahinga sa biyahe along the way. Hindi ako yung tulog na napapapikit ganun. Tapos gwapo pa nung katabi ko. Tsara. Isama kasi siyempre yung landig ganun. So kain na tayo mga boss. So ayun nga. Bakit nga ba ako nandito? Kasi
yung aming kaibigan at sister ko from Road Trippers family. Ayan. Si Vanessa ay magsa-celebrate ng kanyang birthday. And it's 40th na ba siya? 41st. Kasi ano po magkakaindad kami. So, 41 na yata siya. So, sa aming magkakaibigan, ito yung kanya napiling destination na para magkakasama kami out of town. Pero feeling ko kung siguro kung nasa Manila ako, baka doon na lang kami, mas malapit, hindi na mag-airplano. Pero okay lang din naman. Pero, yun nga, mahilig din kasi siya sa dagat. So, ito yung napili niya. Magsha-Siargao kami. Dito yung baba ng kanilang aeroplano sa Butuan. So, then, punta kami ng Surigao. So, dito na kami magkikita-kita para dire-diretso sama-sama na kami. Some of you, kilala na yung aking Road Trippers family. Kaya maraming salamat sa mga palagi nanonood. Nakasama ko sila. Thank you so much sa mga nakaka-appreciate. Maraming salamat. It's different kasi syempre iba nakasanayan na puro mga pecs yung kasama ko, mga SC, ganyan. So, okay, I'm so thankful lang din na tinatanggap ng ibang audience ko o ng mga followers kung sino pa ibang mga taong parte ng buhay ko. Especially road trippers kasi napakarami kong first time na ginagawa na napupuntahan na sila yung kasama ko. And iba rin yung experience ko with them. Gaya nga po ng mga na-share ko sa inyo, nakukwento ko sa inyo sa iba kong mga vlogs regarding my set of friends, ibang road trippers, sa SC, sa gym team, sa mga kababata ko, so magkakaiba. At saka doon sa mga kaibigan ko na katrabaho ko sa computer. Hindi ko lang alam kung ako ba iba rin sa bawat isa. Ganun. Pero I don't think sa bagay kasi itong road trippers, mga kaidaran ko, alam mo yun, mga kabatch ko. Pasensya naman, ang dami ko talagang gutom, mga mami. It's already, 11:45. 11:45 na ako nakapasok. So siguro dumating ako ng Butuan mga 11:30. So nag-ride through pa ako. Nakakatawa kasi meron din ditong mga angkas, habal, ano bang tawag nila rito? Na nakaabang dun sa terminal. So, doon ako sumakay. Instead na mag-taxi ako. Yun na lang. So, sa mga nakakaalam kung saan itong Floral, hello sa inyo, shout out. Kung magkita ka lang, sharing cherry to. Kung hindi ka maarte, okay na to. Yung ano lang talaga, yung tutulugan mo lang talaga. Maganda dito. Dito pa. So later on, ang dating nila is 6:35.
Kasi 4:30 AM yung ano, flight nila. Maaga pa lang kita kilala sa sir. Para kay Gwen, na naiwan sa aking tindahan. Kayo nang bahala dyan. Ingatan nyo yan, no? Lagaan nyo. Ano sa ganun bongga yung ating Friday. Kain muna ako para ma-enjoy ko yung food. Balik lang po kayo later. OMG, nag-run out dito ngayon sa hotel. So, andito ako sa labas. Sila dito, oh. Nag-run out sa Butuan. Ang dilim. So, paano? Good luck. Makabalik kaya kaagad ang kuryente nito. Good luck na lang. Well, ganun na talaga mga bang. Wala na tayong magagawa. So tomorrow, early morning, and siguro mga before lunch or lunch, nandiyan na kami sa Siargao. So kita-kits sa inyo dyan, sa mga friends natin sa Siargao or somewhere here in Butuan. Kaya lang, hindi naman ako magagala ngayon dito. So, tutulog na ako para tomorrow magkita-kita kami ng road trippers. So again, maraming salamat for tuning in, and sana di nyo na-skip yung mga ads. maraming salamat po sa inyo. So abangan ninyo yung mga kaganapan na mangyayari sa akin dyan sa Siargao kasama ng road trippers. God bless you everyone. Once again, happy birthday, Sister Van.